rin yung paggawaan ng ano eh. Yakult. Habang Silang. Punta ng Silang Cavite, Tagaytay yan. Yan ka, dito ka dumadaan, Joel? Hindi po. Doon ako sa pag private car, doon ako sa Nubali. Mm. Dito kasi matraffic po dyan. Ano, dalawa na kayo? Dalawa na kayong driver? Saan po? Isa sa Cavite, isa sa ano? Hindi po. Wala pa rin? Halo-halo yan. Okay. Akala ko ba meron ka lang eh. Proposal. Oo, wala pa rin. Eh, nabawasan pa ng isang driver. Napunta si kaya di ba ayaw siya ni ma'am? Oo, eh. Ngayon wala na siyang choice. Wala siyang choice. Bakit umalis si ano pala? Brian? Hindi po yata magkasundo yung dalawa. Napagalitan kasi lagi ni ma'am. Last time nung pumunta kami sa ano, nagalit si ma'am. Sa kanya yung nawala si Brian. Nawala si Brian. Naligaw. O naligaw. Naalam mo yon? Yes, ma'am. Yun, naligaw siya. Yun na. Tinuruan na namin po yung kasi hindi niya kabisado yung area. Oo. Wala rin. Hindi rin. Parang ganyan. Yun kaya ang dahilan? Marami po. Marami. Marami silang hindi pagkakasundo. Dito matraffic na rin dito. Santa Rosa, Silang Road. Ilang oras mo ba biyahe papuntang Zambales? 5. 5 hours. Sa amin hanggang 5. Pero sa Narciso siguro mga ewan ko, 4. Alis tayo ng 4, di ba? Magkikita na tayo doon 4, 5. Mga 9 na tayo. Tapos after lunch, balik na ulit tayo. Oo, i-accredit lang yun. Dito matraffic na dito. Dito hindi pa maliit pang kalsada rito. Isahan lang talaga. Oo, oo nga. Mga ano kasi dito, kuryente. Ito
ang tinatawag na Santa Rosa Complex. Hello. Good morning po, Apa. Oo. Apa, hanapin niyo lang si Ma'am Claire. Apa. O kaya si Rio. Siya po kasi mag-release ng ano niyo. Okay pa. Hindi ko po sure, Ma'am eh. Ay. Salamat, Ma'am. Bigyan niyo na lang po sa mga kasama ko. Bigyan nyo na lang po sa baka bigyan nyo na lang po sa sa dalawa yung mag-assist po sa inyo. Thank you, mama. Okay po. Okay. Santa Rosa Complex. Hello, ma'am. Good morning. Papunta na po kami, ma'am. Hello, ma'am. Yung kausap nyo kanina. Si Renz po. Si Renz po. Sa ECC. Yes po. Ay, nasa work na po kayo. Nandun si husband. Okay, sige pa. Alam mo kung ano subdivision. Nandun na daw, ma'am, sa si husband. Hindi ay nung subdivision tayo. Hindi kasi kompleto yung address. No? Hello, ma'am. Sorry, ma'am. Saan bang subdivision yun, ma'am? Saan bang subdivision yung bahay nyo, banda? Bago mag-Purok 5, dita. Pa St. James? St. James. Panglimang bahay yung sa inyo, Kulay Dilaw na gate sa may Anahaw. Okay. Kulay Dilaw na gate, ma'am. Pwede pa-text nyo din, ma'am, baka hindi kami malito. Thank you, ma'am, ha? Okay po. Baka maligaw tayo eh. Sa may daw siya, St. James. Saan ka pa talaga? May tataw eh. Panglimang bahay daw siya, Kulay Dilaw na gate. St. James. Ano yung subdivision o barangay or street? Parang sir eh. Ito, mag-text siya, sir. Tayo ko lang. Dito na tayo sa barangay dito eh. Ito na yung barangay Nandiyan dito na. eh. Sa may St. James daw, sir, at saka Anahaw. It's better to ask somebody. St. James. Ito na pala yung barangay dito. Simula na to ng barangay dito. Ano ba yung nasa sketch niya? Ito, sir. Pag-aralan muna natin yung sketch niya. Ito, sir. Yan din yung relocation ng NHA. Dito din ba, sir? Kabuyaw. Yung papunta ro.
Anahaw. Santa Rosa, Laguna. Puro 4. Siguro sa kanang konti, puro 5. Ang laki kasi itong kita eh. Laki na sir. Mula doon sa may stoplight. Ayan, purok 5. Sama daw sila sa may... How daw eh. Wala namang hanaw dito. Ano natin dito? Kaya saan mo ba dito yung banda yung anahaw? At saka si James. Bago mag-anahaw, anahaw mismo. Bago mag-anahaw daw. Ito siguro. Kasi yun yung St. James eh. Anahaw, ayan. Pasok na tayo. May security dito eh. Hmm. Sir, saan yung anahaw na to, no? Oh, yes sir, yes sir. Anong... May nahanap kami ito, Oh. si Ano Mr. pangalan? Medallion Medalyon. Baka sa labas yan sir. sa labas. Anong, wala siyang black plot sir. Ano? Parang ano yan. Medalyon dito sir, sa right side. May tindahan ng medalyon. Ah, okay. Meron din medalyon na ano. Kaya mo na sir ha? Ay, Tabi mo na. ikot mo tayo. Meron din medalyon niya sa loob sir. Yung nagka-tricycle. Oo. Boogie. May contact number ka. Apo, tinatawagan Kaya ano na. mo na lang sir. Hello ma'am. Alam, nandito na kami sa Anahaw Residences, ma'am. Pakalimang bata pa. Opo. Papasok ba kami sa mismong subdivision, ma'am? Along the highway lang kami. Siya yun. Opo. May tindahan ng ulam ng kanan. May tindang Papuntang ka ba? complex. May tindahan po ba kayo, ma'am? May tindahan kayo? May tindahan ba kayo? Hindi nakamula na. Mango, mango. Mango, si Mango. Oh, yun, mango. Mango store daw. Okay, good. Okay, na. ito, sa kanan. Opo, dilaw yung Malapit gate. na, malapit na. Okay, sige po. Ah, sa kabila yung... Pagpapunta kami ng... Okay, sige po. Labas kayo, sir. Tapos nasa kanan lang siya. Nasa kanan. Okay. Malapit na yun, sir. Makikita mo. Thank you, sir. Thank you. Yan, oh. Mango Mango. store daw. Doon daw siya. Nakakasiguro tayo na hindi tayo Yes, ko po. Hi. Dala-dala kasi dito si Miss. Ano, kasabi ko text ako eh. Hindi nag-reply. Nasa trabaho daw kasi siya. Buhay. Buti nga siya, sumasagot na to kayo. Hindi sa mga nakakando, hindi sumasagot to. Eh. Sabi nga ni Jeros eh, hindi. Ay, hindi ko sumasagot. Hindi ko Hindi nakikipag. niya sinasagot si Jeros. Hmm. Dalo ka pa ng guard, oh. Mango store daw. Ano bang tindahan nila?
Kambal. Yellow Gate. Opo, Yellow Gate. Ito yellow. Baka ito. Okay.